So hello guys, for today's video, pupunta tayo ngayon sa Progreso Weste Elementary School. Sasamahan po natin yung mga bata para sa camping nila sa Boy Scout at Girl Scout. Papunta na po kami. Dito na kami sa bandang baba sa may Tugis. Ang kasama po pala sa GSP at Bsp Camping ay ang Mayha, Rizal at Progreso Este at Weste Elementary School. Medyo okay lang naman ang daan, mayroong rough road, mayroon naman semento. Pero medyo may part na malubak siya. Ang oras po niyan ay mga 6:30 po. 6:30 po ng umaga. Dito sa part po na to ay maganda na po yung kalsada. Medyo yung kalahati ay cemented na. Dito naman sa kabilang side, sa left side, medyo unpaved road na siya. So ayan yung may mga campers din na mga Cub Scout. Paliko na tayo guys. Nagkwentuhan kami dyan na dati nakikita lang namin yung mga bata na nag-attend sa mga ganito, pero sa panahon ngayon kami na mismo yung kasama ng anak namin para sa Boy Scout. So yung may mga kasabayan din kami sa likod, mga nakamotor, yung iba nakasasakyan. Pasensya na kayo guys sa boses ko. Gagaling ko lang sa ubo at sipon. Nakita din namin sa Uncle Cristo from Libertad. Dito na naman siya sa Tugis. Yan, papasok na tayo sa barangay hall ng Progreso Weste Sitio Sintro. Medyo malayo-layo pa ng konti. Okay naman yung daan dito, simento naman. Ang ganda pa ng view. Ngayon lang ako nakadaan dito. Yung hanging bridge pala ay tulay na siya. So hindi na dadaan sa ilog. Maganda na yung daan. Maluwalas pa yung pero malamig kasi sobrang dami mga puno sa malapit na tayo guys. May signboard pala dito. Dito sa left side ay pagaring at dito sa kanan ay papunta sa school ng Weste. Medyo rough road dito. Ayan kita mo yung mga batong. Hindi pa siya tapos semento. Malapit na kami. Ayan, may campers din yung sa unahan namin. So may mga sign sila na this way to Progreso Weste Elementary School. So ayun na nga.
phase 2. Fear na tayo. Nakasakay pa naman kami sa motor. Habang dumadaan kami dyan, medyo nanginginig yung tuhod ko. Takot talaga ako sa mataas. At yan na nga, na-traffic na. Kasi may mga motor sa harapan. Nag-antay lang kami ng konti para sila makausap. Tapos kami naman next pababa. Takot talaga ako dyan. Medyo matarik kasi siya. Mas mataas pa yung motor na. Guys. Nakarating dito. Yung dami na palang mga nakapark na motor dito. Dire-diretso lang kami. Hindi na siya kasya ang 4 wheels hanggang doon na lang sa baba ng sa kadulas. Yung mga motor lang yung nakadiretso. Tapos parking na rin kasi bawal ipasok sa taas. Hindi pwede ang dalawang motor lang kasabay. Makikita kasi yung pathway. So magpa-parking lang kami guys. Tapos maglalakad kami pataas. Aray, bang bigat itong baon mo? Ang hirap pala ng daan dito. Papasok pa lang yung estudyante, bang hapolon pa, no? No? Kanal kasi yung sa gilid eh. Pilay na? Ha? Pa? Hello? Progreso Weste. Buko kay W? School. Salamat sa vlog. Ay, sisigal ng mga vlog. Let us all bow our heads for the invocation prayer. Father God, we came before you with hearts full of gratitude. Thank you for this beautiful day. Thank you for all the blessings and your goodness in everything we do. It is by your kindness and grace that we are able to go through each and every day. We give you all the glory and adoration. Thank you for being our guide and helping us to make the right decision. Even when times are hard, we trust you that you are at work and you always carry us through. Words cannot express how thankful we are for all that you do. Lord God, we ask you to bless us and all other Boy Scouts, Girl Scouts, Cub Scouts, Star Scout, Kid Scout, Twinklers, and most of all, the troop leaders, the titos and titas, parents, guardians, our guest speakers or lecturers who escorted them along the way. Give us grace to serve you and our communities to keep our promises and laws. Make us humble and friendly, eager for adventure, alert and prepared for services. Give us the courage to dare to do right. Make us both strong to fight and steadfast to endure, and may our lives be filled
with joy that spreads happiness everywhere. In Jesus' name, amen, amen, amen. Okay, at 1, 2, 3. Art. Art. At L. Bigyan na ng isa. Bigyan ng dalawa. Kulang pa rin, gawin tatlo. Galing ah. At ngayon, okay. I love God, my country, and people around me. Tapos na. Magsaling na baba ka daw po, taas-taas. Brian daw po po, nanay. Wow! Is, yan. Denise. Anong pangalan mo? Bilis. Very good.
Naintindihan? Oh, handay din ang mga tita ha. Buyatin ng enro. Mga yung babantayan. Mabilang ako. 1, 2, 3, 4. Dito, dito. Dito, hanggang dito, Gid. Dito ha, dito. Itas ang simento dito, okay? Balik. Yan. Ang kamay sa likod. Ang kamay sa likod. Kamay sa likod. Ay. Kamay sa likod. Pakimuyatin mo mga tita sa baka makakislok ito. Kamay sa likod. Yan. Kamay sa likod. Yan. Kamay sa likod. La. Dali, kamay sa likod. Kung saan kayo nakapila, doon kayo babalik. Babalikan niyo yung kasama. Ayan. Sige lang, mami. Dali! Beb, sisigaw ha. Walang tapos na. Mabuhay. Ay! Tapos na? Ay, mayroon pa dito. Ano nangyari? Kung nagko ka mo Papangintik. Okay lang. Lagi silang marami. Yeti. Ayan. Madami sila ng maliliit. Madami silang maliliit. Ha? Nakaunahan ba yun dahil maliit? Huwag ilalagay sa pakibalik yung straw para hindi magamit. Pakibalik po doon sa mga tita yung straw at yung rubber band. Dahil bago natin sa mga maintik ay. Ano mga tita sunod? Babae? Ribbon! Shot! Yan! Ribbon! Para mapili sa gilas, Pilipinas. Yan! Galing! Dribble, boys! Shoot! Dribble! Yan! Yan ang lugar Sintrohan ulit. Dribble! 1, shoot! Yan, magaling ito! Shoot! Yan! Check up Okay. Yan! Tama talaga. Target si Ma'am. Yan! Very good. Shoot na! Yan! Okay. Dibol! Dibol! Dibol ha! Dibol! Oh, bilis! I-dribble! Dibol! Oh, bilis! Dibol!
Center High.